Dileba po ito ng mga marabi katoliko. Pag napakinggan nila ang ating mga kapatid na tele-evangelist, fundamentalist, born again, at lahat ng mga uh, ayaw maniwala sa inang simbahan natin, sa ating, lalo na sa ating pagpupugay, veneration po sa mahal na birhen eh, baka nila i-complain pa itong Father Francis ato ito. Hindi raw araw yung misa sa mahal na birhen Hindi naman kailangan. Well, we have a 33-day prayer time. And so, pwede naman. It's allowed by liturgy except on big feasts like tomorrow and like Saturday. Mali po ba ang ating veneration, ang ating malaking honor and devotion to the Blessed Mother. Ito po ba ay uh, nagbabawas ng ating, sabihin natin, ng ating pagmamahal, ng ating uh, praise, and we could even say worship ng ating Panginoon Diyos. Dahil ba sa ating pagiging mas malapit sa mahal na birhen kesa sa ibang mga tao, nababawasan ba ang ating pagiging malapit sa Diyos? At sabi pa ng iba, dahil dito nawawalay tayo sa Diyos. Gusto niyo pong makasagot ng parang ad hominem ang tao nila. Tanong niyo sa kanila, ano bang ating debosyon sa mahal na birhen? Di ba, blessed mother? Mother nga ba? Meron bang babaeng nanay na walang anak? Isipin nyo, paano ang isang babae magiging nanay unless meron siyang anak? Sino anak ng Blessed Mother? Si Jesus. Pag lumabit ka sa nanay na may anak, malapit ka ba sa kanyang anak? Siyempre naman. E karga-karga niya sa marami nating statwa. 'di ba? At nasabi ko, sasabihin ko pa rin last Saturday sa aking Mariology modular course, mas marami ang namimintuho sa mahal na birhen, mas madalas magsimba. At ano niyo pag nagsisimba kayo, sino tinatanggap niyo sa komunyon? Ang katawan ni Maria o ang katawan ni Kristo? Inilalapit tayo ng mahal na birhen sa kanyang anak. Hindi po tayo nilalayo sadly, ang ating mga kapatid na born again, sila naglalayo sa atin sa mahal na birhen At sa tingin nila, nilalapit tayo sa Diyos? No way. No way. Oh, eh Father, ito na nga oh, Matthew. Who are my mother? My brothers? Those who hear the word of God, they are brother, sister, and mother to me. Let's dwell on that. Although itatalakay ko po sa Mariology, modular course next next Saturday. Ang Birhen ng Nazareth, the Virgin of Nazareth. Ang kanyang pangalan po ay Miriam sa Hebreo, sa Hebreo si Mary. Siya po ang nanay ni Jesus. Agree ba kayo? Agree ka pa, PJ? Yes. Okay. So walang duda po Nakalagay sa Biblia. Born of a woman, sabi pa nga. At alam natin yung woman yan si Mary. Sino pa ang nanay ni Heso Kristo? Yung niluwal siya. Dalawa ba pwede magluwal sa atin? Hello. Tayo galing lang sa isang sinapupuna ng ating mismong ina. So kung tatawagin ni Jesus ang kanyang nanay, eh dapat tawagin niyang nanay kasi doon siya luwal. At walang iba po na baka pagsasabi, oy nanay ako ni Jesus ha. Ah. Kasi hindi naman ikaw nagluwal sa kanya, di ba? Tama ba? So in a sense, si Maria ng, nasa, ng Nazareth, unique sa buong mundo po sa lahat ng sangkatauhan. Ang nagluwal sa incarnate word, ang anak ng Diyos na naging tao, isa lang po ang nakapagluwal niyan si Maria. At tama pong tawagin siya nanay ni Jesus. Anong ibig sabihin ni Kristong my mother, my brothers, and my sisters? Kasi while unique si Mary sa pagiging physically dialing sa kanyang sinapupunan, unique ang kanyang relasyon kay Jesus bilang nanay ni Jesus, hindi po 'yun lang ang relasyon natin sa Diyos. Related din ako kay Hesukristo. Bakit kapatid ko siya? Kapatid ko siya. Mga Jesuits tawag sa kanila. Society of Jesus, Company of Jesus, Companions of Jesus. So ano po ibig sabihin ng relasyon kay Jesus? Hindi lang pala natatangi sa isang tao. Isang tao kasi kanyang physical mother. Pero pwede ka pala maging related kay Kristo. Karelasyon mo ang Panginoong Heso Kristo. Bilang kapatid, sister or brother, mismong ina. In the question of doing the will of the Father. Oh, will of the Father eh. Kalooban ng Ama. Ayun, iisa lang ang Ama. Nang lahat. Nang lahat. Hindi siya kailangan magluwal sa lahat ng tao. Wala naman siyang sinapupunan. Ang Diyos Ama. Pero siya po ang namumuno. Siya po ang pasimuno. Creator of heaven and earth. Lahat po nagsimula sa Diyos mga yan. Pero sabi ni Jesus, yung gumagawa ng kalooban ng Ama ay tunay niyang anak. E ako yung isa-isa anak ng ama, pero ginawa kayo sa binyag na maging anak din niya, adopted children, magkakapatid tayo. You are brother, sister to me. If you do the will of God, the will of the Father. Si Maria, iniluwal lang ba niya si Jesus? O bago niya mailuwal, pumayag siya na mangyari sa kanya ang kalooban ng Diyos. She gave permission according to the request of the angel, the request of God. Can you be the mother of my son? To, to allow herself to conceive <clears throat> by the power of the Spirit? She is mother physically. But before she even conceived, she is related to Jesus. By faith, by discipleship, by doing the will of the Father. Yun ang gusto sabihin ni Jesus dito. Hindi niya po iniitsapwera ang nanay niya. Rather, pinalawak niya ang konsepto ng relasyon sa kanya. Gusto niyong maging karelate ko? Natutuwa ba kayo na tayo hindi tayo magkadugo pero tayo ay magkalahi. Ano ba ang lahi ng Diyos kundi yung mga anak at anak dahil sumusunod, sinasagawa, sinasabuhay sinasa buhay ang kanyang kalooban. So blessed mother, hindi na naiingit na si Jesus mayroong tinataguring iba pang kapatid at ibig niyang sabihin na karelasyon in the sense of parang nanay niya. Kasi una sa lahat ang nanay niya. Kaya nga naging nanay niya. Eh, pinayagan, mangyari na wa sa akin ayon sa iyong pananalita. Let it be done to me let it be done. More than I do God's will, may God perform, do His will to be. <clears throat> I, I accept. Amen. I really accept what God is intending to do. Yun ang tunay na pagkananay. Yun ang tunay na relasyon ng mahal na birhen sa kanyang anak. Bakit? Sabi ni Jesus, I have not come for my own. I only came to do the will of the one who sent me. Oh, nanay at ina, isa lang ang pakay to do the will of the one. Ke Jesus who sent him of the one who made me. in that sense Ang first reading is already an announcement a kind of prefiguration a prophecy who is there like you the god who pers who does not persist in anger who pardons our guilt removes our guilt <clears throat> delights in clemency has compassion on us you show faithfulness, you will cast into the depths of the sea all our sins. Po ito po ang Diyos na sabi ni Jesus ay ating Ama na napakabait at napakaluwag. What is the will of the Father? His very own attitude and performance and that you become father like father like son so brothers and sisters paki sagot naman no ang ating mga kapatid na protestante na hello para hindi yo ata na intindihan ang buong ibig sabihin ni Jesus tukol sa passage na to kasi hindi niyo binabalikan bakit si Jesus naging tao? Nagsimula sa pagsasagawa ng kalooban ng Diyos. Sabi niya, Whoever does the will of my heavenly Father, ginawa yon ng mahal na birhen. Ito po ang order of the day. Hindi po order ni Mrs. Baggy oil ba yan? An order of the day po, is let's do the will of the Father. Let's act in the way God would have acted if He were in our place. Then we are children. And Mary is our mother. Jesus, our brother, too. For this, we pray, asking the intercession of Our Lady, so that we can do.